Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. Yo, what's up? Automatic Works. May customer tayong Toyota Avanza 2016. 16 sir, no? Model. So, ang sakyan sir, nag-check engine. Tapos, yun ang problema niya, check engine. Tsaka ano pa sir, hindi umandar. No, hindi umandar nakaraan. Ang ginawa daw ni sir, nagpalit lang ng bumbilya. Ito, bumbilya niyan. Pinalitan niya, hindi na umandar. Wala na ring click, wala na ring crank. Ngayon, meron si sir na naka-supply dito. Okay, may naka-convert. Tapos, yun, may bumbilya nakalagay doon sa dulo. Yan o. Kinonvert daw dito yung starter para malaman. Pag umilaw daw yan, ibig sabihin, shorted. Pagka hindi umilaw, goods daw yan. Ngayon, gusto ng may-ari ipatanggal, ipabalik sa dating linya. Tapos may check engine. Tingnan natin kung anong check engine to, mga sir. So, una, check upin nyo dito yung mga battery nyo. Yan o. Kamukha nyan. May battery si sir pero dito maluwag. Ayan o. Oh, maluwag o. Sumasayaw. Ayan. Kulang sa kuryente yung ganyan. Hindi ko alam kung saan ito nasupplyan. Okay? So papunta yata dito. Saan ba? Sa ilalim. Ayan. Maluwag siya. Okay, hindi muna natin galawin yan. Tingnan ko muna kung anong dito. Sikip naman. Pero may biak na. Dapat palitan yan. Baka abutan ka sa daan yan. Pag natagtag, maghiwalay. Okay? Ground to mga sir, ground. Ito tayo sa positive. Sa positive, stock. Ayan o, maganda. Maganda ng kapit. Ayan, okay naman. Dito sa gilid, ayos din. Yun ang una. Check muna battery. Tapos, saka tayo mag-fuse, saka tayo mag-relay. Ngayon, visual check up muna ako sa mga sensor. Yan, oxygen sensor. Baka kasi may putol na. Kasi ito kadalasan, oxygen sensor nito, saka purge valve. Yan. Yan ang purge valve ng Avanza. Purge valve, BSB, yan din yung purge valve ng Wigo, ganyan din. Ayan o, tingnan nyo. Sa Toyota, magkaiba na. Flat na yung sa kanila. Tapos ang suksukan dito sa ilalim. Ay, tama, ganyan nga. Pero flat yun, pa-flat. Okay. So, wala naman ako ibang nakitang conversion yan. Sensor yun. Sensor to. Sensor. Pero hindi natin alam dyan kung saan sensor ang nadali. Kasi pati itong alternator, mag-check engine yan. Pagka may problema, alternator. Dito sa ilalim, EBS. Ilaw ni sir sunog. Ayun pala. Yun o. Lusaw. Kaya pala. Tapos may saksakan sa ilalim. Kaya pala hindi na siya umandar daw. Nung nakabitan daw niya yun ng ilaw, hindi na umandar yung sasakyan. Tingnan natin kung bumalik doon sa taas, sumunog ng diode, or saan siya umabot. Tingnan natin. So, tingnan natin yung diagram. Yun o, lusaw. Yun o. 50 watts lang dapat. Nailagay daw ni sir 90. Okay, taas nun, headlight. Pang headlight na yun. Iskanin natin mga sir kung ano problema. So, dito mga sir, ingat tayo. Yan, dito mga sir, ingat tayo. Kasi naglusaw na to ng ano. Baka madali yung scanner natin. On lang muna natin. On. Namatay. So, paandar tayo. Manual. Oh. Start. Okay, nakailaw nga. Check engine. Goods naman. Smooth. Okay. So, naka-check engine lang siya. Off. Scan natin. Tingnan natin kung ano yan. Yun, nakasaksak na yung scanner natin. Check engine nandun pa rin. Scanin natin kung ano tong lalabas mga sir. Yun mga sir, babasahin natin. So, diretso tayo sa OBD. Tingnan natin. Matigas basahin to. Avanza. Ayun. Ayun, meron na siya fault code. So, nabasa naman natin may isa. Tingnan natin kung ano yan. So, ito, onboard to. Onboard reading. Misfire. Cylinder 3. Nako na naman. P0303. Ayan. Misfire cylinder 3. Alright. Picturean mo, sir. Tapos, basahin natin dun sa mismong engine niya mamaya. So, dahil nag-misfire siya, babasahin natin yung data stream. Tingnan natin. Paandarin ko lang. Ayan. Tingnan natin kung saan yung misfire.
Tingnan natin, injector. Pag wala dito, punta tayo. Wala siya. Catalyst, sensor, catalyst. Yan, oxygen sensor. Yan lang meron dito. Yan. Airflow, ignition timing cylinder. Back. Yung mga sir, basa tayo ng engine mismo. Tingnan natin kung nandyan yung misfire. Yun, dito po mga sir, tingnan nyo. Babasa tayo ng year model. Papasukin natin yan. So dito, naipasok ko sa sa ibang data ko naipasok. Kaya tingnan nyo mga sir, hindi po siya babasahin pagka pinasok po natin sa ibang data, kasi pag Avanza, meron po yung nakalagay, merong general, merong Europe, merong others, yan. So pagdating po natin dyan mga sir, yan, ingat po kayo pag nag-reading kayo ng Avanza, yan po, nag-failure siya. Kasi po hindi po siya pumasok mga sir. Yan, hindi po nakapasok yung ating scanner. Mali po ng data yung pinasukan yung scanner natin. Kaya nag-failed siya. Kaya lumabas po tayo mga sir, yan. Lumabas po. Pasensya na kayo kung nag-voice cover ako dahil siya mga sir. May tugtog kasi dyan. Baka kasi matanggal yung yung ginawa kong troubleshoot na to. Ayan. So lumipat tayo. Pupunta tayo sa general siguro o Europe o America. Tingnan niyo lang. Ayan. Diyan, general, diyan tayo, Europe tayo, North America tayo pumasok. Pag Avanza mga sir, North America kayo, wag kayo mag-Europe or others or Japan. Ayan, papasok tayo dyan, 2016. Next, yan, alright. So, diagnose tayo diretso, powertrain, yan, ECT. Magpipili ka kasi dyan, mga sir, kung manual or automatic ang iskanin mo. Ayan, lalabas. Read trouble codes, yan, diretso na po yan. Yan, may dalawa tayong fault code. Yung P0303, misfire, cylinder 3, pero wala siyang nakalagay na kung siya ay circuit high, voltage low, circuit low, wala siyang nakalagay mga sir. Yan. Ang nakalagay lang, misfire cylinder 3, present, history, tsaka pending. Yan ang sa baba, stop lamp system malfunction, o yung stop lamp P0504, generic lang din. Data list, all data. Ang hanapin natin dito, yung yung injector to ignition coil, idle stabilizer, throttle, stop, engine speed, EF, bank 1. System, cylinder number, misfire. Injection volume, injection time. Yan, cylinder 3, 1, 2, 3, 4, misfire yan. All cylinder misfire. Misfire count parameters. Ito naman ito, yan. Yan ang titingnan natin. Meron pa yan dito Meron pa yan. Meron pa. Saan pa? EF ratio. Misfire monitoring. Next. Ayan to. Catalyst. Ano naman to sa init ng oxygen sensor? Wala na. Target speed, kuhanin natin yan. Total fuel train. Next, 25 reading. Start, wala pa tayong binura mga sir. Start tayo. Mandar. So yung check engine nandun pa rin nakailaw pa rin check engine. Naka-off lahat. Dito tayo sa baba. Purge valve duty cycle, rev natin. So hindi nagbago. So yan na naman, pag kumakambyo tayo niyan, pumapasok ng cambio. Cylinder 4, cylinder number 4, good, tama. 4. Injection time 2.7, 2.8, 2,800, 2,900 o 2.8 lang yan sa iba, 2.4.
Yan ang misfire count nyo. 1, 2, 3, 4. Wala. Naka 0 lahat. 0 times. Misfire complete. Monitoring. Naka off. Lahat. Fuel trim. Engine idle speed. 985. Near 1,000 na yun. Sakto. 975. Pababa yan pag mainit. Bababa. Sa misfire wala naman siya. Rev natin ang todo para lumabas. Yan o. Rev natin ang todo para lumabas. Okay, wala. 4,000, 5,000 RPM. So, ito, lalabas to pag tumakbo. Ngayon mga sir, ang lumabas dyan, dalawa. Kung hindi yan preno, misfire ng cylinder. Burahin natin yan mga sir. Mawawala yan pero babalik yan pagka tumakbo si sir na pumapalo ng mga 100 to 90-100. Babalik yan. Okay? Tingnan natin. Burahin natin to. Yung mga sir yan, may fault code siya. O nasusi. Delete natin. Yung check engine nakailaw pa rin yan. So ito, ang dami fault code. Basahin natin. Ay, doon. Dalawa, apat. Clear natin lahat ng fault code. Yes. Clear. Okay, nag-okay na lahat. Ayun, start natin mga sir. Naka-okay na lahat. Wala na fault code, zero na. Start. Dapat mamatay yung check engine. Yun, patay na. Rev natin. Yun. Patay na siya. So wala siyang misfire count dito sa live data. O baka nauga lang yung wirings. Yes. Pati yung preno. Umiilaw sa likod sir. Hindi. Yan. Meron? Lahat? Okay. So tingnan natin yung ano ni sir, sa starter. Mga sir, dito tayo sa ilalim. Yan. Wala naman ang check engine. Ngayon, start mo nga sir, subukan mo. Okay, start. Yan. Ayaw niya mag-start kahit on mo yung susi, start mo yung susi. Ayaw niya mag-start. So, yun nga, yung napalitan ng ilaw, ayaw na mag-start. So, may sinunog na parte to. Kanina umandar to. So, yung andar kasi na yun, kinuhanan ko lang ng check engine. Tapos may mga conversion. Pero okay na siya, umaandar na. Tinitrace ko lang. Kasi pinapatrace na may-ari kung saan dito pumunta yung nasunog. O di ko yung tinamaan. Ngayon naman sir, sa power feed o back feed, meron namang sasalo noon na fuse o di kaya relay or diode. Sasaluin yon para hindi makapasok sa loob. Wag lang yung malalaking wire. Yung ito mga solid, walang fuse yan. Pagka may fuse yan at mababa sa kanyang kuryente, diretso pa rin kuryente niyan. So yun, maliliit lang naman, hindi siya nakapasok. Okay? So pag light, ingat kayo sa pagpalit ng bumbilya mga sir. So yun ang nangyari kay sir, nung nagpalit ng bumbilya yun, nasunog tapos hindi na siya umandar. Yo mga sir, so nagtatapos na yun. Troubleshoot natin. So dito wala namang ilaw, tsaka na-rewire na rin pala. Ayan, sinek natin, ito yung wire nya. Ito yung supply. Mali lang yung unang nagawa, nakarekta. Pero goods na to. Tsaka yung bumbilya dun sa gilid, may purpose siya sa starting system. Kaya goods na siya. Yung module dito sa loob, yung pinaka block, ano siya, tawag nito, modulator block ng lahat, starting, siya yung nagdadala, starting, pan, yun, kadalasan sa bansa ito, sisirain pan. Tapos sa check engine ni sir, kailangan palit mo na siya ng spark plug. Recommend ko muna yung spark plug. Kinuha ko susi sir, kasi yung kilometers niya mataas na, maabot na ng 200. So hindi pa daw siya nagpalit. So hintayin pa daw niya manginginig, sabi ng pero sa 200 yan, 263. Ang spark plug kasi, ang value niyan 100 lang yan, pinakamataas. 100, every 100 magpapalit ka. Nakalagay yan sa taas every 100. Tingnan natin kung nandoon sa sa bracket at sa hood. Ayan, ito yun. About sa spark plug, idle speed, ignition, spark plug yan, every 100 km dapat nagpalit ka na. Iridium spark plug, yan ganyan. Iridium, ang idle speed nandito na. Tune up specification, idle speed 600
700. Manual, 600. Automatic, 700. Ignition timing, nandito na rin lahat. Tapos, yung spark plug nyo, change iridium plug every 100,000 km. Yung kay sir, 200 na. So, baka naman may ano dyan, sponsor. Hindi pa bumigay, 200 na. Ito. Alright.